So, ipapakita ko lang kung saan nila kinabit. Ayan. Headlight. Okay, so successful yung CALAX natin na journey sa pagkuha ng RFID. Okay. Okay. So, nakalabas pa lang. Natry kami na kumuha ng RFID today sa EasyTrip. Kaya natawid lang ako. Ganun my friend. Then, ito siya na to. Sige. So, yun ang friend ko na kasama natin. Sabi ko, naging passenger lang ako ngayon. Pero, ako pa rin pala driver. Congratulations sa our top performers. Okay. Tuloy na. Okay. Tama naman kami ng pinuntahan. Ayan. So, pupunta na kami sa RFID na CALAX to. Medyo mahaba yung pila. Makakita nyo, okay naman siya. Hindi ka na kailangan bumaba ng kotse. Yan. So, wala mo na magbayad. CALAX to, CALAX. So, pag pupunta dito, 200 lang ang initial. Sige. Thank you, ate, ha. Dito po magbabayad?